Ayan guys, nakabik na natin yung ating Nanjing. Ito po ay Nanjing 72240. So ito yung wires niya. Dapat tama yan, huwag kang magkakamali dito sa dalawang to, sa negative at saka sa positive. Ito sa tatlong ilaw, ito sa tatlong wire, walang problema yan kasi pwede magkabaliktad, hindi magkakaproblema. Okay, so ito na yung ating mga wires. Okay na yan, nakakabit na. So hall sensor, ito yung 1, 2, 3, ito yung throttle, ito yung sa ano to, automatic na ilalak mo yung speed mo. Tapos ito yung ating reverse, hindi pa nakabit, kapit natin mamaya. Okay, so yan natin yung 1 niya ay naka ano tayo sa 4,055, nasa 55 RPM. Then number 2 is 6,000 RPM. This tayo is 6,500. So tingnan natin yung ano ng bar doon. This is number 1, number 2, number 3. Maalog talaga, so mabilis talaga siya. So hindi na gumana yung ating speedo dito kasi iba na siya sa stock. Okay, yun na yan, let's go.